everyone, it's been a while and welcome back to my IGTV. So for today's video, we're going to talk about how I did my white, gray, pop of color PC setup. Let's talk about the first thing that I did after I got my system unit. Ang una kong inayos is yung table. Kasi itong table na to, ang pangit-pangit niya. And then, like, brown lang siya. Tapos may nakapatong na mantel. Oh my God, naalala ko na naman yung mantel. Sobrang hate ko yung mantel na yun. So, ang ginawa ko is, nagpunta akong Daiso. Namili ako ng marble DIY wallpaper. Namili ako marble na wallpaper. And then, yun yung dinikit ko sa table. And fortunately, ang ganda naman ng pagkagawa ko. I mean, okay yung fit, okay? Okay yung fit niya. At least, natapon na yung tsakang mantel na yon. Got this monitor riser. Kasi gusto ko, since maliit lang yung table na meron ako, gusto ko ma-save yung space. Namili ako ng 1-layer monitor riser kasi ayoko ng 2 layers. Masyado kasi siyang mataas for me. And so, kaya ang kinuha ko is 1 lang. And ayun, okay naman kasi nasa-stock ko dun yung keyboard after I use it. So, meron pa akong space when I take notes and kung ano yung gusto kong gawin sa harap ng computer. Next is, namili din ako ng mga acrylic organizers sa Daiso. I got this for only 88 pesos. And kasi nga, I'm aiming for this clean na something lang. Siguro I'll put a link in my bio kung may mahanap man akong dupe nito. I think ang nagbebenta ng ganito is, bukod sa Daiso, is yung everyday. And mahal siya dyan. Pero eto, I got this for only 88 pesos. So yes, if you can go out, malaking tulong yun Daiso. And then, ayan. So dito ko nilalagay yung mga other kailangan ko. Yung extra mouse, hard drive, flash drive, and then yung mga remote ng lights and all. Next is the monitor itself. I got the Envision 27 inches curved monitor na puti. Though, ang hindi ko maintindihan is kung bakit parang sabi sa TikTok, Envision is Envision daw. But for me, okay naman siya. Wala naman akong reklamo gamit siya except sa hindi nabababaan yung brightness. Yun. I got this for 8,000 pesos. 7,500 to 8,000 pesos. Yun na yung pinaka-nahanap ko na budget monitor dito and nabili ko siya sa TNC. Normally kasi ang range ng gantong monitor is 9,000 above talaga. So, bali kung nakuha ko siya ng 7,500 to 8,000, mura na yun. Next is, since meron akong work laptop, nahihirapan ako na mag-transfer PC to laptop, PC to laptop. So, I got this HDMI splitter. Ang laking tulong nito sa akin kasi isang click ko lang, lalabas na sa monitor yung yung interface ng work laptop ko, and isang click ko lang again, lalabas na yung interface ng PC ko. So, ayun, ang laking tulong nito, sobra. Next is how I did my cable management and pailaw. So, namili lang naman ako dito. Ito yung pinaka-simple sa lahat at pinaka-common sa lahat. Lahat nata ng tao meron ganito. Pauso kasi. So, namili ako ng LED strips. Ang binili ko dito is 5M kasi hindi ako sure sa size. Kasi baka magamit ko pa yung iba, pero hindi naman. Maliit lang yung table, so na-consume ko is konti lang. And, ilagay ko siya sa back ng table na naka-line. Then for the cable management naman, ginawa ko para malinis is minount ko yung extension cord. Ang dami ko biniling adhesive, nano tape, and all. Pero ang pinaka nag-work sa akin is yung boss stick kasi nga medyo moist yung walls namin, so hindi gumana yung nano tape from Shopee. Pero good siya pang dikit. Just add na for the cable management na ginawa ko, namili ako ng mga clips sa Daiso. Yes, malaki, maliit para sa different types of cords. But nakahanap ako ng dupe nito sa Shopee. And link in my bio as usual. Pero ito mas mura siya kasi 29 pesos mo, 20 pieces na. So, there, link in my bio, makaka-help din yon sa pag-organize ng cables. And yes, next naman is yung desk mat ko, or as known as extended mousepad. Yun. Wala akong nagustuhang design sa Shopee and Lazada, kaya ang ginawa ko is pina-customize ko siya. If you want the design, you can
DM me. Bibigay ko naman. Bibigay ko yung design for free. Magbigay tayo. Pina-customize ko siya sa Zenith pads for 1,200 pesos. Mas makakamura ka pag bumili ka ng gawa na sa Shopee or Lazada. I will tell you na lang yung mga pwede niyong pagbilhan na shops. I'll flash it here. Kaya din siya 1,200 kasi yun yung size niya, 900 by 400. Normally kasi yung iba nasa 300 to 500, ganun lang yung range niya. So yeah, it's up to you kung anong kailangan mo, and I'll just give you a link. This is yung keyboard. So this keyboard that I have is Womier K66 hot swappable brown switch. Iyon. And nakuha ko to for only 2,200 pesos. Originally, 3,000 siya pataas. But I got it for 2,200 pesos sa Facebook Marketplace. That's another tip. If you want na makamura ka, you can always check Facebook Marketplace, you can always check Carousel. Huwag ka lang magpapaloko. Okay? Huwag ka magpapaloko. Tawag dito. Pero ang daming good deals, ang daming loved but not abused products na pwede mong mabili doon. You can always check para lang makatipid. Syempre, diba? Tipid warriors tayo ngayon. Kung gusto mo ng brand new and nasa okay budget ka lang, let's say 2,000, meron akong nilink na 2 keyboard sa bio ko. And the first one is Royal Kludge RK61. Okay, tama. Royal Kludge RK61. Ito yung pinakamatunog na keyboard ngayon kasi price-wise okay siya and quality-wise okay siya. Goods talaga siya. Next keyboard is the Ajas K870T. Ito is within the budget din and okay siya na keyboard. But this one I think ito yung full na keyboard. Kasi madaming terms ang keyboard, and I think for keyboard, ikaw talagang makatansya sa sarili mo. What do you want? What do you need? Gusto mo ba ng 60%, 65%? Gusto mo ba ng madaming keys? Ikaw bahala. And ayun, hindi na kita papakialaman sa desisyon mo dyan, Day. Bahala ka na. Pero kung gusto mo yung mga sinadjust ko, link in my bio! For the headset, I got the Razer Kraken X. And originally, it retails for 1,995 pesos. Pero nakuha ko siya for only 1,895 pesos. 100% off kasi that's the deal with Data Blitz. Cash ka nagbayad, you'll get discount straight. Kahit ano pang bilhin mo. So, yun. That's another tip. Pumunta ka sa Data Blitz, doon ka mamili, bayaran mo ng cash, you'll get discount. Tapos pansin ko lang ha. Kasi nagtitingin ako online, ganyan, compare. Mas mura sa Data Blitz, guys. And then, yun nga, may discount siya ng 100 pesos pag doon ka namili. Sa pagkakalam ko. Suki ako doon eh. For the headset, meron ako nilink na 2 dupe for the Razer Kraken. The first one is the Fantech Blitz headset. It retails for 1,280 pesos siya sa Shopee. So, yeah. Link in my bio again. And then, next is yung Fantech Visage for only 650 pesos. I think this one naman is retractable yung mic niya. Para siyang yung Razer Kraken mismo. Recently na nakuha ko is yung headset stand that I have. Nakakumuha ng RGB kasi anhin ko pa ba yung umiilaw na headset stand? Hindi naman need. So, kinuha ko lang is yung plain na white gray. I got this for only 299 pesos. And sa Shopee yun. So, yun. Mag-add to cart na kayo kasi 99 na. Tapos magsisale pa yan. Or you can ipon and then wait for 11-11, 12-12, and then waldas na die. Waldas. Just to add pala, namili din ako ng monitor VESA mount. I got this for only 888 pesos. And syempre, pinutik ko na rin siya kasi para clean. I guess the last is yung white gray ko na chair. I did not opt for a gaming chair kasi mainit sa Pilipinas. Ayoko yung lagkit ng leather. So, ang kinuha ko ay yung mesh type na chair. Tapos na. Yay! Happy shopping! Bye!